Mga kababayan ko, nitong mga nakalipas na araw ay naging mainit ang usapin tungkol sa lumalalang korupsyon sa ating bansa. Hindi natin hangarin na galitin ang Pangulong Duterte. Ngunit kagaya ng Pangulo, pinagkatiwalaan din po ako ng mahigit 16 milyon na Pilipino. At gaya ng Pangulo, may mga pananagutan din tayo sa ating bayan. July 3. Humarap sa mga mamahayag si Senador Manny Pacquiao sa isang virtual press conference. Ipinakita ni Pacquiao sa publiko ang bultong mga dokumento at sumbong ng umano'y katiwalian sa mga ahensya ng Department of Energy, Department of Health at Department of Social Welfare and Development. Isa sa isyong tinukoy ni Pacquiao na kinasangkutan ng DSWD ay may kaugnayan sa pamamahagi ng Social Amelioration Program o SAP. Isang kumpanya na binanggit ni Pacquiao ay ang electronic money issuer na StarPay Corporation. Ayon sa source ng senador, inabot ng siyam-siyam ang pamimigay ng ayudang ipinagkatiwala sa StarPay na hindi na ibigay sa mga beneficiary sa takdang panahon. Bakit ipinagkatiwala ang mahigit 50 bilyong pisong ayuda ng 6 hanggang 7 milyong mahihirap sa hindi kilalang kumpanya na walang track record? Sino nga ba ang nasa likod ng StarPay? Base sa registration ng StarPay Corporation, kabilang sa board of directors ng kumpanya sina Joey Uy, Ulysses Lao, Armando Cahayon Jr., Lamberto Scarella at Philip Co. Jr. 2018 lang nagkaroon ng Electronic Money Issuer o EMI license mula sa BSP ang StarPay, kumpara sa GCash at iba pang EMI na kilala na sa industriya. Katanungan din kung ano ang ginamit na basihan ng DSWD, DBM at Bangko Sentral ng Pilipinas sa pagpasok sa kasunduan sa StarPay na nakakuha ng mahigit 50 bilyong pisong alokasyon ng SAP. Ito'y kahit nagdeklara ang kumpanya ng negative 26 million peso income noong taong 2019. Sa paunang budget na 80 billion pesos ay ibinigay sa StarPay ang halos 52 billion pesos. Ano ang dahilan at batayan ng DSWD kung paano napili ang StarPay? Nasa 14 na milyon ang benepisyaryo ng SAP. Malalaking financial service providers o FSPs ang kasama ng StarPay sa SAP distribution. Kabilang dito ang Rizal Commercial Banking Corporation, Robinsons Bank Corporation, Union Bank of the Philippines, Electronic Money Issuer para sa GCash, Paymaya Philippines Incorporated at ang StarPay Corporation na may opisina sa bayan ng Taytay Rizal. Ang StarPay na isang mas maliit na kumpanya kumpara sa ibang FSP ay nakuha ang kontrata at serbisyo sa 6 hanggang 7 milyong mga benepisyaryo. Bakit ganoon kalaki ang halaga ng salapi ang ipinagkatiwala sa StarPay Corporation na nasa 52 billion pesos? Sa unang tranche ng SAP distribution, ang pinakamalaking tipak ng pondo para sa unang ratsyada ng SAP, StarPay Corporation para sa 1,890,263 beneficiaries ng SAP. Sa pamamagitan ng Electronic Money Issuer o EMIs, kailangang tiyakin ang mabilis na pamamahagi ng ayuda sa gitna ng kahirapang dala ng pandemya. Sa kasunduan ng DSWD at mga financial service providers o FSPs, kailangan din na ibalik ng FSP ang pondo sa loob ng 7 araw mula nang tanggapin ito sa DSWD. Government financial institutions lang tulad ng Development Bank of the Philippines o DBP at Land Bank ang maaaring gamitin sa mga transaksyon ng gobyerno. Bakit sa pribadong bank account ng StarPay idineposito ang pondo mula sa bangko ng gobyerno? Ano ba ang naging basihan para mailipat ang pondo ng gobyerno mula sa Land Bank papunta sa account ng StarPay sa isang private bank? At kung nasa pribadong bangko ang pondo ng gobyerno, kanino mapupunta ang interes nito? Ipinagkatiwala ng DSWD sa StarPay ang ayuda para sa 6 to 7 million beneficiaries, pero nasa 800,000 lamang ang nag-download ng StarPay app. Ano nga ulit ang naging batayan para paboran ng StarPay sa ganitong paraan? Pero sa inilabas na press statement ng StarPay Corporation, ipinagmamalaki nito
ang higit sa 5 milyong mga benepisyaryo ng SAP na kanilang naserbisyuhan sa pamamagitan ng kanilang e-wallet platform. Bakit pinayagan ng DSWD na gamitin ng StarPay ang Western Union at MLUWILIER? Inatasan ng BSP na i-waive ng mga bangko ang interbank online transfer fees sa gitna ng pandemya. Pero ang ayuda may kaltas na 50 pesos sa bawat transaksyon para sa serbisyo. Sa 5 milyong katao ay aabot ng 250 million pesos ang kaltas sa ayuda. Nitong April 2021, kinansela at tinapos ng DSWD ang kontrata ng mga FSPs. Kasunod ng paglalantad ni Senador Pacquiao sa issue. Inamin ng StarPay na isinoli nila ang 8 billion pesos sa DSWD. Pero ang tanong, kailan ibinalik ng StarPay ang pondo ng SAP na hindi na ipamahagi sa mga beneficiary? Marami pang hindi tumatanggap ng saklolo ng gobyerno kahit mahigit 1 taon na ang epekto ng pandemya. Hanggang ngayon sa Caloocan City, sa Navotas, 4,712 na beneficiaries ng SAP pa ang hindi tumatanggap. Nabuhayan naman ng loob ang ating mga kababayan sa ginawang paglalantad ni Senador Pacquiao. Nagmamadali ngayon ang DSWD para ipamahagi ang SAP na halos 1 taong naantala at hinintay. May pananagutan ba ang EMI kung hindi na ibigay sa takdang panahon ang ayuda? Hindi na ipamahagi ng StarPay sa mahigit 1 milyong beneficiaries ang ayudang aabot ng 8 bilyong pisong nakadeposito sa isang pribadong bangko sa loob ng halos 1 taon. Ano ang naging batayan ng DSWD para ipagkatiwala sa hindi kilalang kumpanya ang mahigit 50 billion pesos na ayuda? Ano ang basihan sa pagpili ng DSWD sa StarPay? At ang malaking tanong ngayon ay kanino mapupunta ang interes sa pondo? Sino ang nagka-interes sa SAP?